Come to Sunday school and come to Sunday school. We shall come rejoicing. Come to Sunday school, come to Sunday school. Yes, come to Sunday school. We shall come rejoicing. Come to Sunday school. Everybody now, me lahat Come to Sunday school. Come to Sunday school. Ang, Bishop, to, come to Sunday school. Yes, come to Sunday school. Yes, come to Sunday school. We shall come rejoicing. Come to Sunday school. Praise the Lord. Hallelujah. Let us bow our heads. Tail our Dakilang Diyos, kami po ay nagpupurit, nagpapasalamat. Meron kaming buhay at lakas ngayon na taglay na mula sa iyo. Inspirasyon at pahid ng iyong banal na Espiritu Santo. Make us once again, Lord. Linisin mo, Panginoon, ang hindi karapat-dapat sa iyo, sa iyong harapan upang kami maging karapat-dapat. Balutin mo kami na iyong banal dugo at minsan pa humingin kami ng pangunan mo sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Pagpalain mo po ang bawat isa, minsan pa. We dedicate this uh, Bible study into your hands once again. Jesus Christ, name is our prayer. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Upo na po tayong lahat, mga kapatid. Praise the Lord. Amen. At, magamit ko to. Okay. Yan. Okay. At uh, sa biyaya ng Panginoon, ay ating pong napag-aralan nung nakaraan po uh, ang patungkol sa serpent seed. Praise the Lord. At nalaman natin na Uh, nagkaroon ng binhi ang kaaway sa pamagitan uh, ni Eva, sa pamagitan ni ng serpente at sa pamagitan ng babae ay nagkaroon ng binhi ang serpente. Praise the Lord, ay nang sabi ng Bible. At nalaman natin nung nakaraan, sige, pwede nating i uh, sa pagpapatuloy ay na talakay din natin nung nakaraan na si Eve was called the mother of all living but Adam didn't. Okay? Because si Eva ay ina ng lahat ng uh, nilalang. Okay? Ng mga tao dahil sa kanya nagmula ito. At si Adan ay hindi kasi si Adan ang anak niya ay si Abel lamang. At si Cain naman ay anak ng serpente. That's why uh Eve was called the mother of all living. Praise the Lord. <coughs> at sabi dyan, but Adam didn't because only Abel was because only Abel was of Adam Cain was not his seed the serpent was his father praise the lord now babasahin natin ang Genesis chapter 4 verse 1 and Adam knew Eve his wife at alam natin yung salitang knew diyan ay malalim na salita amen and Adam knew Eve his wife and she conceived so ibig sabihin nakilala niya sino bang nakakilala ng isang tao at nagbuntis agad yung babae 'di diba? So, ang pagkakilala nila rito ay mas maralim na kahulugan, okay? And she conceived and bare Cain. So, ang sabi ng ng babae, and said, I have gotten a man from the Lord. Ngayon, sabi dito sa ang katanungan sa verse na ito, bakit ang sabi diyan, and Adam knew Eve, nakilala niya si Eva ni Adan, tapos nagkaroon sila ng relasyon diyan at nagbuntis si Eva at ang naging bunga ay si Cain. Pero alam natin no nakaraan pag-aralan natin mga kapatid, Bago pa makilala ni Adan si Eva, o yung ibig sabihin, bago pa may mangyari sa kanila, ay meron na nangyari between Eve and the serpent. Can you say amen? Amen. So, ayan ang pag-aralan natin noong nakaraan na talakay natin. So, and she conceived and bare Cain. ang sabi ng prophet, already meron na siyang anak sa serpente. And I said, and said, I have gotten a man from the Lord. Dito po ako tumitingin sa monitor dahil meron kaming monitor din dito, no? Ang sabi ng Isaiah 45, verse 7, praise the Lord, I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. See? Naunawaan natin mga kapatid. Ang Panginoon nagsasalita dito, I form the light. Ako ang gumawa ng liwanag, ang sabi ng Panginoon. I create darkness. Ako rin gumawa ng kadiliman. Ang Panginoon din, I make peace and create evil. Ako ang gumawa ng kapayapaan. Ako rin ang gumawa ng evil. Can you say amen? Is it the word of God? Isaiah 45 verse 7, I, the Lord, all, do all these things. Kaya, ang sabi, all life, big or small, good or evil, comes from God. Maliit, malaki, masaman man o mabuti, galing sa Panginoon. Bakit? San ba galing si Satanas? Sa ating Panginoon din. Siya ay nagrebelde lamang. Thus, Eve was able to say that she had gotten a man from the Lord. Kaya sa nasabi ni Eva, ang uh, babae, nagkaroon siya ng anak dahil sa tulong ng ating Panginoon. Genesis chapter 4 verse 2 sa pagpapatuloy mga kapatid. And she again bare his brother Abel. Nagbuntis na naman si Eva kay Adan naman ito and Abel was a keeper of sheep but Cain was a tiller of the ground. Mga kapatid, notice. Tignan natin tong bagay na to. <clears throat> See? O, oh, di ba? Wala. Ayan. So, and she again bear his brother Abel. And uh, Abel was a keeper of a sheep. But Cain was a tiller of the ground. Mga kapatid, si Abel ay keeper ng sheep. Siya ay nangalaga ng tupa. At si Cain naman, siya ay nag, o nag-aararo. Parang gano'n, no? Ng ground. Bakit? Makita natin dito kung saan sila nagmana. See? Pasahin natin, mga kapatid. Cain was just like his father, the serpent, who tilled the ground as a servant of Adam. Mga patid, hindi ba? Hindi ba kayo nag-iisip o napapaisip? Bakit yung, yung serpente, ang itsura niya noon, parang tao? So, binigay ko lang itong illustration na to, no? Okay, thank you, brother. Ayan. yon. Uh, pwede ba natin... Sige, okay na yan. No? Cain was just like his father, the serpent, who tilled the ground. Kita niyo to mga patid. Hindi ba kayo nag-iisip, nakatayo ang serpente at nakikipag-usap to kay Eva, see? at para saan siya nilikha, hindi ba? So, ang sabi ng Panginoon, man was said to till the ground, Genesis 2 verse 5. Kung babasahin natin Genesis 2 verse 5, only through the servant, the serpent. Ang sabi sa Genesis 2 verse 5, ah, hindi pa nagpapaulan ng Panginoon at wala pang tao na magbungkal ng lupa. Ayun ang pagkasabi. So, in the beginning, everything was perfect. Bakit, Brad? Eh, di ba perfect noon nakaraan? Ba't kailangan magbungkal ng lupa? Ma Matitignan ba natin saglit yung 2 verse 5 ng Genesis? Genesis 2 verse 5. Nilikha ng Panginoon ang lahat ng bagay, ang mga hayop, ang mga ang, ang, ang kapatagan, ang mga puno. Pagkatapos sinabi ng Panginoon, hindi pa niya pinapaulan ng mga panahong 'yon at wala pang taong magbungkal ng lupa. Ito, Genesis 2 verse five And every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew, for the Lord God had not caused it to rain upon the earth. Hindi pa pinapaulan ng Panginoon. Nililigha pa lang niya ang lahat ng bagay noong mga pasimula. Okay? Upon the earth, and there was not a man to till the ground. Wala pang tao na magbubungkal ng lupa. So, ibig sabihin, kinikreate pa lang ng Panginoon ang bawat bagay, ang hayop, ang puno, ang tubig, ang, ang ibon, at ang mga... A uh, fish, no? Ang sabi niya, ititil pala yung ground. Pero nung time na to, wala pang tao. Sa so, palagay niyo, mga kapatid, babalikan natin yung slide. Palagay niyo, mga kapatid, si Eva, uh, si Adan, ang sabi ng Panginoon, man was commanded by God to subdue the earth. Sakupin ito, supilin ito, and to have dominion at magkaroon ng pamamahala. Listen mga kapatid, over all creatures of the earth that God had placed under His authority. Now, mga kapatid, tignan mabuti ha. And to have dominion over all creatures. Si Adan, binigyan ng, ng, lahat ng pangalan ang mga hayop. Can you say amen? Binigyan niya ng pangalan. Ngayon, sabi ng Panginoon, pamahalaan mo lahat yan. Papamahalaan niya ang leon, ang elepante, ang ibon, ang ang lahat ng bagay papamahalaan niya kasama diyan ang serpente kayo siya amen ngayon sabi niya oh serpente bu pakibungkal mo yang lupa para sa akin ubungkalin niya kasi utusan niya yan eh hindi niya pwedeng utusan yung leon eh kasi siyempre, mas kaya nga nilikha ng Panginoon ang serpente ng ganto para ma utusan ni Adan Alright? Man was said to till the ground, Genesis 2 verse 5, only through a servant, the serpent. Kaya, ganyan ang illustration na pinakita ko. So, praise the Lord. So, ayan. After the fall, Adam had to till the ground himself. Kaya, nung, nung pinarusa na sila ng Panginoon, sabi niya sa as, simula ngayon, ikaw ang pinakamataas na species sa lahat ng hayop. Ikaw lang pwedeng humawak. Ikaw ang mag-iisip. Ikaw nakapagsalita. Ikaw nakapagkatwiran. Ngayon, ikaw ang sinumpa sa lahat. Magiging igagapang mo ang iyong tiyan sa lupa. Ngayon, si Adan, ang sabi sa kanya, simula ngayon, sumpain ang lupa dahil sa iyo. Sa pamagitan ng yung pawis, kakain ka. Ngayon, wala na siyang mautusan. Hindi yan pwedeng utusan, ay ah, ipagtanim mo nga ako serpente. Wala na, iba na itsura ng serpente. See, can you get it? See, yun. Ngayon, pabalikan ko sa glit, at trust natin, and she again bear his, his brother Abel, and Abel was a keeper of the sheep. Ano ba si Adan, mga kapatid? Siya ang nangalaga ng lahat ng creature, di ba? Na mga hayop, na mga halaman, na mga puno, na mga bundok. See? Tapos si Cain naman, Cain was a tiller of the ground. San mana si Cain? Sa serpente. Praise the Lord. Cain, a tiller of the ground. So Cain was like his father, the serpent, and a tiller of the ground. But Abel was a keeper of sheep. Yan. Like his father, Adam. Kat katulad siya ng ama niya, who kept animals under his hand that is his authority. Can you say amen, mga kapatid? Praise the Lord. So nakuha natin yan. Hindi tayo magtatagal. Ang sabi ng prophet, the seed of discrepancy noong 1965. Ang sabi ng prophet, For as Judas was religious, so was Cain religious. Cain built an altar. He made a sacrifice. He worshipped God. He was just as sincere in it as the other one was. Sincero si Cain, mga kapatid. Nag-build siya ng altar para sumamba siya sa Panginoon. But you see, he didn't have the revelation of what the word was. Wala siyang kapahayagan kung ano ang tunay na salita ng Panginoon. He thought it was Adam and Eve had eat some apples or some fruit. So, sabi niya, Ah, maghahanda ko ng mga prutas, papagandahin ko yung altar ko, lalagyan ko ng mga halaman, ng mga bulaklak, at ng mga mansanas, at ng peras, at lahat. Kasi dito ang dahilan kung bakit kami nagkasala. See? Walang revelation. Pero mga kapatid, Abel, by revelation, knew that was wrong. Sabi niya, hindi mansanas ang dahilan. Ang sabi ng ni Abel, it was the blood that brought them out. Ito ay dahil ang dugo, ang may kinalaman, kaya kami nagkaganito. Can you say amen? Dugo ba, mga kapatid? Nung may nangyari sa, sa serpente at kay Eva, ay dugo ang may kinalaman doon. Praise the Lord. And he offered a lamb. Nag-offer -nag siya ng, ng tupa, ng lamb, and God testified his offering was right. At, at kinikitil ang tupa, at dumaydanak ang kanyang dugo, at tinatanggap ito ng Panginoon. Can you say amen? Sabi ba ng propeta yan? Praise the Lord. And God testified his offering was right. Tinanggap ng Panginoon ang kanyang offer, pero yung kay, Cain ay hindi. Ang sabi ng 4 verse 8 ng Genesis, And Cain talked with Abel, his brother, and it came to pass when they were in the field, then that Cain rose up against Abel, his brother, and slew him. Nagalit si Cain. Sabi niya, bakit yung sa'yo tinatanggap yung sa'kin? Hindi. Pinatay niya si, si Abel ngayon dahil sa inis niya. Ang sabi ng Panginoon sa'kin niya, bakit? Ba't namamanglaw ang muka? Dahil hindi ko tinanggap yung alay mo at tinanggap ko yung alay ng iyong kapatid. Hindi ba't nakita mo na tinatanggap ko ang iyong kapatid, yung alay ng iyong kapatid? E di sana, ginawa mo yung ginagawa ng kapatid mo para naging katanggap-tanggap din sa'yo. Pero hindi, nakita natin ang, ang traits o ang pag-uugali ni Cain. Undoubtedly, Cain was not the seed of Adam. Hindi siya binhi ni Adan. Hindi siya anak ni Adan. He was clearly the seed of the serpent since the characteristic traits of God are righteous. Bakit? Ganon ba yung paugali yung ng Panginoon, mamamatay tao? Hindi. Hindi niya yun. Kaya sa, sa iba siya nagmana. Iba ang kanyang tatay. If Cain's murderous act was not from God, then from whom did Cain inherit the trait? Kung hindi yan galing sa Panganoon, kanino niya nakuha o namana yung ganong pag-uugali? Isa Lord. Cain manifested his father's traits from Satan. Murder, lies, and violent temper. Sabi sa Genesis 4 verse 8 and 9, and John 8.44. Genesis 4.9, sabi, And the Lord said unto Cain, Where is Abel thy brother? Cain, nasa na yung kapatid mo, na si Abel? And he said, I know not. Ba, ewan ko. Ba? Kitaan saan nagmana to, mga kapatid? Sa Panginoon ba? Am I my brother's keepers? Creeper? Ako ba tagapagtabi ng kapatid ko? Tinatago ko ba yan? Piloso po, no? Parang hindi niya kilala ang Panginoon. Ang Panginoon, alam ang lahat ng bagay. first John 3 verse 12, mga patid. Not as Cain, who was of that wicked one. Kaya pala, mga patid, sama-sama pala. And he slew his brother, and wherefore slew him, because his own works were evil. So, galing siya sa evil. And his brother's righteous. At ang kapatid naman niya ay matuwid. So, malinaw mga kapatid, si Cain ay naipakita natin sa pag-aaral natin na anak ni ng serpente o binhi ni Satanas at si Abel naman ay anak ni Adan which is in his likeness and image of God. Praise the Lord. Naginawa sila. Created them. John 8.44 Ye are of your father the devil. Ito yung kausap ni Jesus dito sa, sa John verse 8, verse 44 ay ang mga pariseyo at ang muusig sa kanya. And the last of your father you will do. He was a murderer from the beginning. Sino yung mamatay tao sa pasimula? si Cain, mga kapatid. And abode not in truth, wala, hindi nananahan sa katotohanan because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Sinong ama ng kasinungalingan, mga kapatid? Ang serpente, si Satanas. Kaya mga kapatid, magsasalta tayo ng katotohanan. Kahit sa bagay, maliit o malaki, pagkaw nagsinungaling, lahi yan ni, ni, Satanas, mga kapatid. Kinukuha mo ang, ang traits ni Satanas. Nowhere in the Bible is Cain referred to as a son of Adam. Can you say amen? Meron ba kayo nabasa sa Bible na si Cain ay anak ni Adam? No. Praise Lord. Generations of Adam. Silipin natin saglit, mga kapatid. Yung henerasyon ni Adam. Basahin ko na mabilis, Genesis 5. And Adam lived 130 years and begat son in his own likeness after his image and called his name Seth. So wala na si Abel, pinatay. Nagkaroon siya ng anak, mga kapatid, si Seth. Verse 6, And Seth lived an hundred and five years and begat Enos. Verse 9, talon tayo. And Enos lived 90 years and begat Canaan. Praise the Lord. Canaan. Verse 12, And Canaan lived 70 years and begat Mahalil. And Mahalil lived sixty and five years and begat Jared or Jared. And Jared lived an hundred and two years and begat Enoch. And Enoch lived 65 years and begat Methuselah. And Methuselah lived 180 years and 7 years and begat Lamech. And Lamech lived after he begat Noah 590 years, 5 years and begat sons and daughters. And Noah was 500 years old and Noah begat Shem, Ham and Japheth yan mga kapatid. So next, tignan natin ha, ah, yung mga sinabi binasa natin kanina sa Genesis 5, yung yung uh, generation ni Adan. Adam number one, wala si Cain mga kapatid kasi hindi naman niya anak yan eh. Hindi ko yung Anak ni, ni serpente yan. Number two, set. Wala na rin si Abel kasi pinatay nga niya, So, na-stop na yung lineage. Set, Enos, Canaan, Mahalil, Jared, Seven, Enoch, Metusela, Lamech, Noah. Clear mga kapatid? Okay, next tingnan natin. Notice, pansinin niyo mga kapatid, Cain who was the firstborn, not mentioned in the book of generation. Mga kapatid, yung mga binabanggit dito kanina, yung mga, yung mga yan, ang mga pangalan na yan, hindi lang yan ang anak nila. Meron pa mga babae yan. Ito yung tinutukoy, yung lalaki, yung panganay, mga kapatid. Kadalasan binabanggit sa Bible. Hindi ibig sabihin, si Mahalil, nagkaanak sa si Jared, si Enoch, isa-isa lang. Marami rin yan, mga kapatid. Binabanggit lang yung lalaki. Praise the Lord. At yung panganay. Praise the Lord. So, si Cain, panganay ito, hindi binanggit, mga kapatid. Bakit? Hindi naman siya kasi lahi ni Adan talaga. Abel was not listed because he was murdered. Siyempre, hindi na nalista si Abel kasi pinatay siya ni, Cain eh. Okay, that is stopped the lineage. Na-stop na yung angkan. And Seth was substitute to bring about descendants of Adam's race. At pumalit si Seth. Jude 1.14 ang sabi, Enoch was seventh from Adam. Pag binasa niyo yung Jude 1 verse 14, sabi, si Enoch ay seventh from Adam. If Cain was of Adam, Enoch could not have been the seventh. He should be the eighth counting from Adam. Mga kapatid, babalikan ko lang ito saglit gleta. Kung pang seven si Enoch, mga kapatid, eto si Enoch, kung kasama si Cain, magiging pang eight si Enoch. Nalalaman natin na si Cain hindi talaga anak ni Adan, mga kapatid. Kaya sabi, pang seven si Enoch, dahil pangalawa si Seth, Enos, Canaan, Mahalil, Jared, and pang seven si Enoch. So tama, mga kapatid. Praise the Lord. At next, however, nowhere in the Bible Cain referred to as a son of Adam. Wala talaga, mga kapatid, sa Biblia na anak ni Adan si Cain. Dahil anak siya ng serpente. God has placed a law. Merong batas na nilagay ang Panginoon, mga kapatid, that the earth would bring forth after their kind to go, to go against the law is to produce something not of its own kind. Ang sabi ng mga, pang kapatid, babasahin natin, nag-create ang Panginoon ng mga bagay, o ikaw, magparami ka ayon sa uri mo. Ikaw, magparami ka ayon sa uri mo. Ikaw, ibon, magparami ka ayon sa uri mo. Ikaw, isda, magparami ka ayon sa uri mo. Pag hindi lumabas siya ng ayon sa uri niya, ibig sabihin, hindi yan katulad na sinabi ng Panginoon. Tingnan natin mga kapatid. Anong napapansin nyo rito? Genesis 1, verse 11, verse 12, verse 21, verse 24, and 25. Anong napapansin nyo? Basta tayo ng isa. Yung 11. And God said, Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind. Ayon sa uri mo, whose seed is in itself upon the earth, and it was so. At nagkagayon. 12. And the earth brought forth grass. Nagkaroon ng mga damo. Yung earth and her building seed after his kind. Ayon sa uri niya. Yung, may nakita ba kayo yung damo tapos nagbunga ng puno ng mangga? Pero hindi, di ba? Dapat damo rin yung anak niya. 21. And God created great whales. O yung mga balyena, mga kapatid. Every living creature that move it, lahat ng gumagalaw, kulisap man yan, garapata man yan, ano man yan, mag, mga yung garapata ng, parang garapata rin ala ko kasing garapata, nakita ko ng garapata sa bahay. So, yung, yung aso, makakanak din yan ng aso, hindi pusa, mga kapatid. Di ba? Tama ba? O, ito yung ibig sabihin nun. God said, let the earth bring forth the living creature after his kind, cattle, creeping thing, gumagapang, beast, mammals man yan, after his kind. Ayon sa uri niyo, mga anak kayo. Kung, kung ikaw ay buhaya, mga anak ka ng buhaya rin, na maliit. Okay, so yun yun, mga kapatid. So, yung binasa natin kanina, So, ayan ang sabi ng Panginoon. Pag hindi sila ng anak, nang ayon sabihin hindi nila, ibig sabihin, hindi ganun ang sabi ng Panginoon. Praise the Lord. Hybridizing broth death. Yung paghahalo, mga kapatid, nagdudulot ng kamatayan. Sabi ng prophet, the spoken words, the original seed, 1962. If hybrid it to the serpent and brought forth generation of bastard children born to death without life. Bakit? Hayop yun, mga kapatid. Ang serpente, at si Eva ay tao. At pag naghalo ang binhi nila, anong ipoproduce nun mga kapatid? Kamatayan. Bakit? After its kind, dapat tao sa tao, lumabas ay tao rin. Pero hayop sa tao at nanganak, mga kapatid, death yon mga kapatid. Sa pang, sabi ng prophet, 1962, yung pa rin, the original word was life. He had hybrid it and it brought death. Pag pinaghalo, mga kapatid, nagpuproduce ng death. Kasi yung sabi ng Panginoon, hindi yan ang batas ko pagkatapos mag-produce kayo ayon sa inyong uri. Ikaw palaka, mga naka, o oh, di man lait na palaka, butete muna yung hanggang magiging palaka. Ikaw ahas, mga naka ahas din. See? Eh eto hindi mga kapatid. Anong dinulot mga kapatid? Kamatayan. Kaya simula nung time na to mga kapatid, nagkaroon na ng kamatayan. Sana walang namamatay sa atin ngayon mga kapatid. Kahit ilang taong ka na, 4,000 years na ako. Ikaw, 5,000. Walang namamatay mga kapatid. Pero dahil naghalo mga kapatid, kamatayan. Praise In Noah's time, the two races came together because Adam's sons took the daughter of Cain. Mga kapatid, mabilis na kwento. Nanganak, nang nanganak, nang, -anak, nang -anak. marami ng anak si si Cain, nagkaroon ng lahi si Cain, nagkaroon ng lahi si Seth. Okay, nabinasa natin kanina hanggang kay Noah. Ngayon, pagdating ng panahon, si si ano kasi mga kapatid, si Cain, pinalayas ng Panginoon. At nung umalis si Cain, kumuha siya ng isang kapatid niya na babae. Tapos nagparami rin siya. Dumami ang binhi ni Cain. Sila yung mga lahing matatalino, doon sa kanilang simula yung mga galing tumugtog, sa kanilang nanggaling yung mga simulang gumawa ng mga armas, sila sa kanila may unang nagpatayan, yung lahi ni Cain, apo ni Cain, may pinatay. So, doon sa lahi ni Cain at dumami rin ang lahi ni Seth. Mga kapatid, pagdating ng pagdating ng panahon, dumami na yung tao. Are you listening? Dumami na sila, ito ang nangyari mga kapatid. Genesis 6.1 And it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, dumami na, and daughters were born unto them, that the sons of God saw the daughters of men that they were fair. O ba? Sabi ng mga anak ni ni Adan, mga lahi ni Adan, ni, hanggang kay Noah, o ba yung ano ah, may cura matatangkad sila, matangos ang ilong, mana sa serpente mga kapatid. Ngayon, ang sabi, and they took them wives of all which they chose. Kumuha sila ng asawa. Kaya mga kapatid, kaya yung mga mananampalataya, spiritual speaking, tayo hindi pinapakuha sa labas. Huwag tayo makipamatok sa, sa libutan, mga kapatid. Kaya, alam niyo mga kapatid, konting ano lang mga kapatid, yung, yung pagpili ng asawa, mga, mga young people, ang pagpili ng asawa, hindi gwapo, maganda, ay mukhang okay yun ha, kissable lips, ay mukhang ganda ng mata, matangos ang ilong. Hindi ganun mga kapatid. Si Eva, alam niyo saan galing? Hinugot siya sa tadyang ni Adan. At paggising ni Adan, sabi niya, "Oh, meron na akong asawa. Itoy buto ng aking buto. Itoy laman ng aking laman. Itoy aking katawan." See? Hindi siya namili ng pogi, maganda, yung sa kanya. Kaya mga kapatid, mga mga makabataan, tayong nananalangin sa Panginoon, na ibigay sa atin ng Panginoon yung sang katadyang natin. Hindi, pogi, artista, de kotse, kalbo, guwapo, nakahika, wow, macho. Hindi ganun, mga kapatid. Ikaw naman, babae, uy, napakaganda, napaka, talagang inain, in, talagang bagay, bagay. Hindi ganun, mga kapatid. Hindi ka dadampot sa kunsan, kundi hahanapin mo, mananalangin ka sa Panginoon, yung katawan ng iyong katawan. Buto ng iyong buto. Before the foundation of the world, galing sa'yo. See? Kaya mga kapatid, pag nangyari yan at hindi ka na nalangin at namili ka ng pogi, o namili ka na maganda, magkakaroon ng problema mga kapatid. Kaya unang sisiguro din natin, yan ba may takot sa Panginoon? Yan ba'y natatakot sa Panginoon? Nananalangin din ba yan? Yan ba'y mainit? Yan ba'y... Pag natatakot yan sa Panginoon, mga kapatid, sigurado ka dyan. Yung tunay na natatakot, mga kapatid. Iba yung nagsisimba lang, iba yung may takot talaga sa Panginoon. See? Marami nagsisimba ngayon, mga kapatid. Anyways, Next, yon. Cain's descendants and Adam's race mixed together. Naghalo na yung lahi ni Adam at lahi ni Cain. In doing so, this caused God to destroy the earth because of the increase of evil. Masyado nang sumama ang mga tao at umabot na sa aking mukha. Iti-destroy ko to sa pamagitan ng tubig. Yon ang nangyari mga patid. At alam natin yung kwento na nagbumahadid sa mundo at maraming panahon at mara sa maraming araw mga patid at namatay sila. This truth of the serpent seed was known through the ages. Amen. John the Baptist knew this truth. He recognized this man who would not receive the word. Alam ni John, mga kapatid, na merong mga binhi pa rin serpente. Mga kapatid, hindi na, hindi na muna matitrace kung sino lahi ni, Abba, ni Adan o lahi ni Cain. Bakit, mga kapatid? Nung after ni Noah at nalunod na lahat ng taong masasama, mga kapatid, may nahalo na ron. At nag-asawa na sila at nanganak na ulit. At ngayon, hindi mo na matrace kung sino yung tunay na lahi ng kaaway at lahi ni Adan. Bakit? eto mga kapatid, tayo ngayon, resulta, mixed blood, mga kapatid. Wala tayong magawa doon. Kaya mga kapatid, nararecognize pa rin yan, mga kapatid, ni John the Baptist. Tingnan natin. Ang sabi ng Matthew chapter 3, verse 7, malapit na ako, but when he saw many of the Pharisees and Sadducees, nakita ni John the Baptist, listen, mga kapatid, habang siya'y nagbabautismo, may dumarating sa kanya mga pinuno o mga leader ng bayan, mga preacher, mga, mga matataas na tao, mga kapatid. He said unto them, O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath of God? O kayong mga lahi na masama, sino nagsabi sa inyo na makakatakas kayo sa galit ng Panginoon. See? Alam ni John the Baptist, mga patid, na itong mga taong to, pupunta sa saan siya nagbabautismo, mga pare, mga sadusi, mga may takot sa Diyos, mga may bitbit -bit na, na Biblia, at nilalait siya. Iyan, tinuturo mo, ganto ganyan, at nilalait siya. Sinabi niya, mga patid, o generation of vipers, mga lahi kayo na masama, may hawak lang kayo kunyari ng Biblia, puti ang suot nyo, pero sa loob, para kayong bangkay, na nandun sa, na, na inaagnas na. Ang sabi ng, ng, ng itong si John, mga kapatid, Jesus also taught this truth. Sabi ni Jesus naman, Matthew 12 verse 34, O oh, generation of vipers, o oh, kilala ng Panginoon, mga kapatid. Kilala. May hawak ng Biblia, umaatin sa gawain niya, nakikipagdebate sa kanya, nagtatanong kunyari, at inaalam kung ano yung karunungan niya. Pero sabi niya, O oh, generation of vipers, how can you being evil speak good things? Kayong masasama talaga sa loob niyo, paano kayo magsasalita na mabuti? Kunyari lang na nangaral kayo, tumatayo kayo, nananalain kayo sa kalsada, at nakikita kayo ng lahat ng bayan, ay ito, mabuting tao, nag-aayunot lahat. Paano kayo magsasalita ng, ng mabuti? Eh masama naman talaga kayo sa kalooban nyo. See? Kilala ng Panginoon, mga kapatid. Hindi na kailangan makita ang lahi ni Iakain, lahi ni... Kita ng Panginoon, mga kapatid, deep inside the spirit. For out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. May sa Lord. Hindi tayo magtatagal dyan. Matthew 22 Ye serpents, tinawag na mga serpente mga kapatid, Ye serpents, ye generation of vipers, how can you escape the damnation of hell? Paano kayo makakatakas niya mga kapatid? Bakit? Ang sabi nga ni, ni Juan Bautista, kayong mga masasama kayo, nakaumang na yung palakol dun sa puno nyo. Talagang tatagpasin na kayo. Mga kapatid, nakaumang na. Bakit? Alam ng Panginoon na kung sino yung talagang matatagpas mga kapatid. Praise the Lord. Matthew 23 verse 33, Ye serpents, okay, Ayan. So, effect of Adam's Ibs, last na to. Man was originally ordained. Anong, anong resulta, mga patid? Nung hindi pa na ni, Ab, ni Eva at ni Adam sa salita ng Panginoon na sabing huwag kainin. Man was originally ordained to have life eternally. Dapat, yung tao, maubuhay siya habang buhay. Yung sabi ko nga kanina eh. Oy, Brad, kumusta ka na? Ilang taong ka na? 5,000 na ako, Brad eh. Grabe. O ikaw, 9,000 na, grabe mga edad siguro, mga kapatid, no? Hindi na pag-usapan, hindi na pag-usapan ilan. Nalimutan ko na, ilang taon na ako eh. Tapos ko, 10 years something na gano'n. Kasi wala namang kamatayan eh. Ganon dapat, mga kapatid. Originally, ha? Original condition. But because the blood of man has been involved in the fall, may kinalaman ng dugo, naghalo na, mix it to the pure blood of the human body, since then, death has affirmed grief on man. May kamatayan na. Ngayon, anong pinakamatagal na buhay ngayon? O, 80, swerte ka na. 75. See? O, 100. Matindi na yung mga balid. All man was born, all man are born sinners and have perverted nature. Yung tao na pinanganak na, yung pinanganak na tao, ay merong perverted nature. papa hindi nyo ba, hindi nyo ba mapapansin minsan yan? Minsan, may, may isang brother, nagkikwentohan kami. Ako, naalala ko, nagtatrabaho ako. Eh, siguro nagtrabaho siya noon, nagkakarga siya ng mga kahon o karton, ganyan. Tapos ginagawa niya, akit siya sa mga karton, doon sa warehouse nila, tapos matutulog siya sa itaas. Tapos wala makakaalam. Tapos bababa siya, hapon na. So, sabi niya talaga, tao talaga, no? Ano yun? Lahi, ugali ng, ng ano yun, serpente yun eh, di ba? Nang, nang, nang lalamang. Tapos yung isang kapatid mo, uh, isang kapatid mo pinagpapala, umuunlan, tapos para bang naiinis ka. Ano yun? perverted nature. Wala namang ginagawa sa'yo, kinainisan mo. Ano yon? Ugali ng serpente. Meron dito, may isa ito talaga inis na inis ako sa, sa kapatid nating to eh. Dito na naman, ayan na naman siya ganito. Ano yon? Serpente, mga kapatid. Halo na yan, mga kapatid eh. kung pagpapatuloy lang tayo, maunawaan natin to mga kapatid, kung bakit kailangan nating ipanganak na muli. Pero, tapos na tayo sa oras, basahin ko na lang yan. Sir, perverted nature, animal nature with satanic traits. Mga patid, kaya inuutusan tayong mamatay sa ating sarili at mabuhay sa Espiritu ng Panginoon. At kailangan natin ipanganak na muli dahil yung unang kapananganak natin ay mali. Pero yung pangalawang, pangalawang natin, mga kapatid, ay spiritual ito, mga patid. Basahin na natin ito. That's the reason why sin caused mankind's expulsion from Eden's paradise where everything was perfect. Pinaalis ang Panginoon, mga kapatid, na wala na sa perfect na condition, pinalayas sila Adan sa Garden of Eden dahil sa bagay na ito, mga kapatid. That this has caused all of sin, sorrow, pain, death, experience in the, in the world today. Kaya may kalungkutan, kaya may sakit, kaya may sipon, may sakit ng ulo, may cancer, kaya lahat ng bagay, may arthritis, may high blood, may diabetes. Bakit? Dahil doon, mga kapatid na experience natin. Kaya, mga kapatid, kung loobin ng Panginoon, ay makadalo kayo sa susunod at marahil mga patid sa linggo nga pala ay yung mga pang-umaga ngayon ay magiging panghapon na. So, kung gusto niyo marahil ma masubaybayan ay meron naman to sa live stream. At yung mga panghapon naman, sila naman ang ang makakapakinig ngayon sa umaga. Malinaw ba mga kapatid? Praise the Palakpakan natin ang Panginoon. God bless you. Tawagan ko na po si Brother Ed. Errol, God bless you.